Hello everyone. Lunes na po, nakatid lunch sa mga bata sa school. So, today, tama tayo po. As in, literal mahanga. Because, pa morning akong asin. Tukar. And, dig up. Kasi mga katakas ang dig up. Kasi mga hinal. Tama. Dito ko sa school. Sayo pa. School. It's raining. Monday. Ba't ako sa school? Garis ako sa boss. Bye muna guys. So, almost 1 o'clock na. Time na sa school. So, ako balik-abrag ako. So, since hapon na, magsundo na ta. So, wala pa nang gawas ang kids. Hapit na maglabas. So, progress ako ang ibati ganang buntag. Still, hingal gihapon ko karon. Kung araw akong hingal, may gani kay wala nag-ano. Luckily, wala nagtukar akong asma. So, masabay akong asma pero hingal. Akong dig-ab is napa. Hindi na siya sobrang grabe pero kuot pa yapon siya. Kuot yapon. So buong araw ko, literal buong araw na ko ngayon namin. Late, sige kang away. Ay? Ano mag-away? Oh! Akong ginhawa. Tungod sa ay hindi sa asin. Tungod sa ako gidig up. Bara akong ginhawa. Bara may nagtuok. Feeling ba nga na ay nagtuok sa imong di. Feeling lang. In fairness, nilahan sa side mga bata. Wala pa. Ang gawas ng uban, grade 1. Yung grade 2, wala pa. Dig up ba more? Sana wala na yung ani. Okay. Kapoy po. Kapoy siya pag ani, pag mutukar. As in kapoy. Hangat. Hangat pa. So, bye-bye usa. While waiting, lingkod na ko rin na side. Bye muna, everyone.